Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Pansamantalang itinigil ang klase sa mga preschool, elementary at high school sa lalawigan dahil sa 2 araw na pag-ulan. Nagpalabas kasi ng advisory ang tanggapan ni Governor Amado T. Espino Jr. base sa Malacanang Executive Order No. 66 Section 2 na nagpapahintulot sa mga local executive bilang chairman ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council na magkansela ng klase sa mga paaralan at trabaho kahit hindi na napasa sa ilalim sa storm signal ang Pangasinan. Bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Egay, nagdulot pa rin ito ng pagbaha sa ilang bahagi ng lalawigan. Ayon naman kay Florante Tamundong, principal ng Pangasinan National High School, may hakbang silang ginagawa sa tuwing nasususpinde ang kanilang klase. Ngayon ay panahon ng tag-ulan. Okay. Ito yung ginagawa namin yearly. Kung nawawalan kami ng pasok na regular dahil sa mga bagyong ito, nasususpindi ang mga klase natin, may make-up classes kami. Kasabay ng pagpasok ng panahon ng tag-ulan ay ang paghihigpit ng sinturon ng mga bangkero sa lungsod ng Dagupan. Ayon kay Mang Jolly de Vera, isang bangkero galing Barangay Kalmay, karaniwan itong kumikita ng 800 piso sa pamamasada tuwing araw. Ngunit sa pagsisimula umano ng tag-ulan, wala na sa kalahati ang kinikita niya. Nakikita niyo sa'yo, ma'am. Marag. Kabiyahe kami talura, malikot kami lahat. Kami para sa may jado, kabiyahe kang galimara ng mirak. Kapag nga, IPPM, dapat boundary-tan gasolina. Dagdag pa ni De Vera, dahil sa lakas ng agos at lalim ng ilog, natatakot ang karamihan sa mga pasahero. Dahil dito, napipilitan umano silang tahakin ng mas mahabang ruta na dadaan pa ng Binmalay. Sa isinagawang cluster meeting sa Lingayen, Pangasinan, binigyan diin ng Department of Social Welfare and Development ang di umano'y misbehavior ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Hindi rin nagbubulag-bulagan ng departamento na may mga dapat din tayong isanction sa kanila once na may mga misbehavior tulad ng pagsusugal at yung pagpupone. Dagdag ni Terte, may proseso silang sinusunod kapag napatunayang lumabag ang isang benepisyaryo. Kasi may due process naman. Hindi tayo basta-basta nagtatanggal dahil nagsusugal siya. Remember, we acknowledge na may mga needs yan, may mga problem, may punot dulo at pwede silang matulungan at pwede silang magbago. Samantala, hinihingi ni Terte ang tulong ng mga local government unit sa pamamagitan ng mga batas o ordinansa kapag nakikitaan nila ng paglabag ang mga beneficiary sa kanilang lugar. Muling nagpatupad ng price rollback ngayong linggo ang ilang oil companies dahilan ng biglang pagbaba ng presyo ng langis at iba pang produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Sa Petron, nasa 65 hanggang 70 sentimo kada litro ang ibinaba ng presyo ng gas at diesel. Ganoon din sa Centrum Fuel na may paggalaw ng presyo sa kerosene at unleaded na hindi naman lalampas sa piso ang ibinawas. Samantala, bagamat magandang balita umano ito sa ibang motorista, hindi naman napigilan ng iba na humirit. Mas okay pagbababa pa. Para kuan, hindi kami mahirapan. Nakakatulong naman yung pagbaba ng presyo ng gasolina sa. Matatandaan, itong Hunyo ay umabot lamang sa $53 ang presyo ng bawat bariles ng krudo mula sa dating $100 noong Marso sa pandaigdigang merkado. Inaasahang susunod naman sa rollback ang iba pang oil companies. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.